Naghahanap ka rin ba ng sulit na shoe cleaner? Tara, samahan niyo ako maglinis ng mga sapatos. Hi mga kanimoto, it's me again, Anjanumoto, and thank you for stopping by. If you're new here, hi, what's up? Welcome to my channel. So for today's video, mag-review tayo ng shoe cleaner which is called CLYDE. Nakikita nyo ba yan? CLYDE cleaning kit. So ito po ay pang sapatos. Bubuksan ko para makita nyo. Yan. Bubuksan ko para makita nyo yung materials niya, kung ano ba yun. Meron siyang microfiber. Meron din siya. Ito po yung shoe cleaner and conditioner with jojoba oil. Meron siyang brush. Ito po ay para sa sole ng shoes. And this one is for the upper part ng shoes. Yan. Medyo matigas to, so kailangan mag-ingat tayo. Dapat nandun lang siya sa may, doon lang po siya ikukuskus sa may sole ng shoes. And ito is para sa upper part ng shoes. Meron din akong prepare na water, kasi kailangan may tubig. Ready na ba? So, papakita ko lang sa inyo yung sapatos. Ang galing po ng sapatos ito. Nakakita nyo ba yan? Yan, super dumi. And meron ako itong gold balance. Ito lang naman yung madalas ko ginagamit. Actually, may mga dumi-dumi. So, mabuti na lang meron tayong CLYDE. Simulan na po natin ang Ayusin lang natin ang mga posisyon ng mga materials para naman po hindi tayo mahirapan mag-brush ng shake well sapatos. before use. Syempre, Nakagamit naman ako bago mo gamitin, So, shake basahin mo well, muna then ang how to use. dilute to I-shake 1 part muna daw cleaner with natin. 3 to 4 parts. Ayan, para kasi syempre pambula. At maglagay ng kaunting, baka mga 3 patak na. Actually guys, naparami yung tubig ko, kaya hindi siya masyado bumubula. So, ingat-ingat po tayo. Mas maganda kasi mas mabula eh. Kaya dinagdagan ko siya ulit. Ayan. Ilagay muna sa side at ihanda ang sapatos. Yung brush na pang upper part, brush mo muna habang tuyo pa para maalis yung mga alikabok. Dagdagan kung kulang at magsimula ng mag-brush. Kung napapansin niyo po, nandun ako sa loob ng kwarto kasi medyo maingay po sa labas. At wala pong pwesto sa labas. Kaya ayan. Brush lang hanggang sa pumuti at mawala yung dumi. Siya nga po pala, please don't forget to like, subscribe, and click the bell button para po lagi kayong updated sa mga bago kong videos. Thank you! Yan, pagkatapos, pwede nyo nang punasan. Ayan, ang puti, bagong-bago.
sapatos na to, super putik po niya. Ang maganda kasi sa product na to is, after mo siyang gamitin, yung sapatos, hindi mo na po kailangan parawin kasi okay naman siya. Actually, after nyan, hindi ko naman na pinaaraw hindi ko na sila binilad sa araw, diniretso ko na po siya display sa shoe rack. Thank you everyone for watching this video. I hope you like this and nakatulong po sa inyo. Please comment down below kung ano po yung mga ideas niyo pa. Thank you so much. God bless!